Kumuha ako ng buongon. Oh, ito. Buongon. Yan. Manok. Yan, poisonous daw yan. Ito ay poisonous. Poisonous to. Halaman. Yan. Tanim. Init. Madami pa man ng bunga. Ito yon dito sa probinsya. Ang init. Doon may mangga. Marami. Aso namin. Guwapa yung pangalan. Guwapa. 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 Ito. Mababa lang. Mababa lang yung bunga. Maabot ko to eh. Dito ako kumukuha pag kumakain ako. Taas na yung mga mais. Yung iba meron ng bunga, ibang mais. Yung iba wala pa. Dito mga limon. Marco to na limon. Yan. Yan. Tingnan natin dito. Taas na. Bahay ng kapitid ko, ipanaubos. Yan. Yan yung bahay ng baboy ko. Opa. Dito tayo. Ang init. Mainit ah. Masukal. Merong siniguilas. Hindi amin yan. Ito lang yung amin. Balikan natin natin. Sa palibot. Hindi pa natapos. Balik muna tayo. Kakainin muna natin yung buongon.